And praise the Lord. At atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved Brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless po, beloved elder. Father Deo Rodriguez, let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming umang Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Waldi Estrada Almeida. Maraming pong salamat mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa paglangis mo po sa bawat yugto ng aming pong pananambahan. Sa patuloy mong pagkilos sa aming kalagitnaan, yung binuhos yung matamis at banal na presensya. Narito po kami sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago po ang lahat malapinoon, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami pinagpapakumbaba malapinoon. Nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkakulang, pagkakasala. Ano mang nasambit ng aming mga labi na isip na hindi kaya-aya kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Sa ganang akin, malapino, wala po akong magagawa. Samahan mo po ang iyong lingkod, langisan mo po ako, malapinoon. Maging iyong banal na salita, lakipan mo po ito ng kapangyarihan at buksan mo po pang unawa kaisipan ng matakapakinig sa Ebanghelyo ng Kaligtasan sa pangkalatang dalangin namin pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Waldi Estrada Almeida. Aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon at dobling paggalang, pagrespeto po sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Waldi Estrada Almeida at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Magandang umaga na po sa mga beloved children to the whole beloved Almeida family, maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling. Praise the Lord po. Sa ating pong mga beloved pastoral worker. Amen. Sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboynier, ating pong at ang kanila pong beloved daughter, beloved ating Paisya. Sa ating pong mga minamalang mga bisita, praise the Lord, mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa mga pagpalang umaga na po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At atin na pong ihanda yung ating pong mga Bible, mga minamahal, ating pong mga panulat, at isulat po natin yung ating pong pag-aaralan, mga minamahal. At kindly po sa ating mga beloved Bible reader, kung nakahanda na po sila, atin na pong basahin, mga minamahal, amen, ang pambungad na teksto. Atin pong basahin, aklat po ng Hebreo 12:2 at isunod na rin po natin ang basa ang Kolosas 3:2. Amen. Praise the Lord. At kung di pa po sila nakahanda, kung alam mo po magbabasa, dito po sa Hebreo 12:2, mga minamahal, ito po ang nakasulat. Namasdan natin si Jesus na gumawa at sumakdal ng ating pananampalataya, na siya dahil sa kagalakang inilagay sa harapan niya ay nagtiis ng krus. Naniwalang bahala ang kahihiyan at umupo sa kanan ng luklukan ng Diyos. Kolosas 3:2. Ilagak ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nangasa itaas, huwag sa mga bagay na nangasa ibabaw ng lupa. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos, ating pong pamagatan, mga binamahal, ang ating pong pag-aaralan, mga binamahal. Focus. Amen. Pamagatan po natin focus, mga binamahal. Amen. Pag sinabing focus, mga binamahal, amen, yung ating isipan, nakapokus sa isang bagay lamang, mga minamahal. Amen? Hindi lamang yung isipan, maging yung ating puso, yung ating buong katawan, mga minamahal, buong kaluluwa, nandoon lamang nakapokus sa isang bagay, mga minamahal. Sinabi ng ating binasa, mga minamahal, yung ating isipan, yung ating mga puso, yung ating katawan, mga minamahal. Amen? I-focus natin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Siyang gantimpala, mga minamahal. Amen? Na ating kakamtin, mga minamahal. Amen? Ang mahal na Pinoon, siya po ang gantimpala. Magbibigay ng walang hanggang buhay
magbibigay ng pagpapala, biyaya sa bawat isa, mga minamahal. Sinabi ng ating binasa na wag sa mga bagay na nasa ibaba, mga minamahal. Amen? Wag daw po nating i-focus yung ating mga isipan, mga puso. Wag nating ilagak, mga minamahal. Amen? Dito po sa mga bagay na nangasa ibabaw ng lupa, kundi doon po sa taas, mga minamahal. Amen? Sapagkat dito sa babaw, mga minamahal, lahat ng ito may katapusan, mga minamahal. Amen? Lahat ito, mga minamahal, lahat ng bagay na ating pong nakikita. Amen? Lahat po yan, sinasabi ng banal na kasulatan, yan po ay masusunog, mapupugnaw sa matinding init, mga minamahal. Ang mundong ito, wawakasan ito ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Magiging lake of fire ito, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Nung ating napag-aralan, nung Sunday, mga minamahal, inahanap ng ating dakilang Diyos yung mga maiinit na Kristiyano, mga minamahal. Amen? Kaya't kailangan nating mag-focus, mga minamahal, sa ating pong paglilingkod, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kung hindi tayo magpo-focus, mga minamahal, amen? Hindi natin ibibigay yung ating mga puso't isipan sa paglilingkod, sa pagtatrabaho sa ating mga kaligtasan, mga minamahal. Amen? Hindi tayo masusumpungan, mga minamahal, na mainit na Kristiyano. Bakit, mga minamahal? Amen? Kapag ang Kristiyano hindi na nakapokus sa mahal na Panginoon, iba na yung focus niya, nasa ibabaw na ng lupa, mga minamahal. Mga bagay, amen, delikado na po, mga minamahal. Amen? Bakit po, mga minamahal? Sapagkat ang kaaway, mga minamahal, amen, malapit ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen, sa unang Pedro 5:8, kayo maging mapagpigil, kayo maging mapagpuyat, ang inyong kalaban na dyablo na gaya ng liyong umuungal ay gumagala na humahanap ng masisila niya, mga minamahal. Amen. Sisilain, amen, may mahuhulog sa silo ng kaaway, sa patibong ng kaaway, mga minamahal, yung mga Kristiyano na nagpapabaya, yung mga Kristiyano na hindi nagpo-focus, hindi nagko-concentrate, mga minamahal. Amen. Hindi binibigay ang kanilang puso at isip sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Mayroon pong isang kwento, mga minamahal. May pusa at ibon. Yung pusa, ito po ay tuso, mga minamahal. Amen? At yung ibon, mga minamahal, amen, ang ibon napakailap, mga minamahal. Kunting kaluskos, lilipad na yan, mga minamahal. Dahil ang pusa ay tuso, naghanda siya ng maraming uod, sapagkat ang uod ay paborito ng ibon, mga minamahal. Amen? Yung ibon na ito, mga minamahal, marami siyang inakay, mga minamahal. Sa kagustuhan ng ibon na mapakain yung kanyang mga anak, mga minamahal. Amen? Sabi ng pusa, mga minamahal, ibon, gusto mo ba ito? Oo, sabi ng ibon. Alika, kumain ka. Tukain mo yung mga uod. Subalit may kondisyon. Amen. May kondisyon, sabi ng pusa, doon sa ibon. Ano nga yung kondisyon, sabi ng ibon? Ang aking kondisyon, sa bawat pagtuka mo ng mga uod, bubunutin ang iyong mga pakpak. Isang uod, isang balahibo ng pakpak. Amen. Yung ibon, ang daming uod, mga minamahal. Amen. Talagang busog na busog yung kanyang mga mata. Tuwang-tuwa siya sapagkat marami siyang may papakain sa kanyang anak. Kanyang mga inangkay, mga minamahal. Tuka ng tuka. Bawat tuka, bunot ng pakpak, mga minamahal. Hindi na malayan nung ibon, mga minamahal, sapagkat nawili na. Inisip niya, mga minamahal, hindi lang yung araw ng ngayon, kundi bukas meron ulin makakain yung kanyang mga inakay. Hindi niya namalayan, naubos na yung kanyang pakpak. Dahil naubos ng kanyang pakpak, mga minamahal, hindi na makalipad yung ibon. Anong nangyari? Nahulog siya sa patibong ng pusa. Kinain siya ng pusa, mga minamahal. Anong ibig sabihin po nito, mga minamahal? Amen.
Ibig sabihin po, mga minamahal, kung tayo mga Kristiyano, hindi tayo mag-focus, mga minamahal. Amen. Hindi tayo magseryoso sa ating pong paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Unawain po natin, mga minamahal. Napakahalaga ng kaligtasan. Amen. Salvation is the greatest matter of importance, mga minamahal. Napakahalaga ng kaligtasan sa bawat isa. Kanya-kanya tayo ng pagtatrabaho ng ating kaligtasan, mga minamahal. Hindi tayo pwedeng iligtas ng mga maiinit nating mga kamag-anak, mga minamahal. Amen. Mainit yung ating ate, mainit yung ating tatay, beloved elder yung ating tatay. Amen. Hindi tayo maililigtas. Kanya-kanya tayo ng pagtatrabaho, mga minamahal. Amen. Katulad ng ibon, mga minamahal. Amen. Tayong mga Kristiyano, kapag nagpabaya, mga minamahal, hindi tayo nag-focus sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Mahuhulog tayo sa silo ng kaaway. Ano po yun, mga minamahal? Sapagkat ang kaaway, mga minamahal, gagawin niya ang lahat. Gagamitin niya lahat ng paraan. Gagawin ang lahat ng paraan upang ang mga maiinit na Kristiyano mawala yung focus sa mahal na Panginoon. Mabaling sa mga bagay. Kahit ang kaaway, hahainan tayo ng mga biyaya, mga pagpapala na sinasabi, yung kayamanan. Alalahanin po natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, hindi lamang siya ang nagbibigay ng kayamanan. Maging ang kaaway man, mga minamahal. Amen. Gagawin niya lahat, kayamanan, mga pagsubok, problema, amen, mga katitisuran, upang ang Kristiyano, mga minamahal, ay mawala yung kanyang focus, mga minamahal. At kapag nawala na ang focus ng Kristiyano, madali na lang niyang itong silain, mga minamahal. Madali niya na lang itong sakmalin, mga minamahal. Amen? Sasakmalin tayo ng kaaway, mga minamahal. Amen? Mawawala yung kaligtasan sa isang iglap, mga minamahal. Amen? Hindi po totoo yung once you are saved, you are saved, mga minamahal. Forever saved, mga minamahal. Amen? Hindi ibig sabihin na ligtas na tayo. Forever na tayong ligtas. Hindi po. Kailangan po nating ipagtrabaho yung ating kaligtasan, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Paano natin napapansin yung ating mga sarili na nawawala na tayo sa direksyon, mga minamahal? Lumilihis na tayo ng daan, mga minamahal. Madali lang po yan, mga minamahal. Amen. Madali lang pong mapansin yan sa ating mga sarili, mga minamahal. Amen. Unang-una, mga minamahal. Amen. Pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Alalahanin natin, mga minamahal, bago tayo nakakilala sa mahal na Panginoon, yung bagong-bago tayo, mga minamahal. Amen. Kinahabagan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Napakaaga natin sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Sabik na sabik tayo. Amen. Nanais na tayong makapiling lagi ang mahal na Panginoon. Manatili sa matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Na lagi natin pinakaasam-asam na maramdaman ang kanyang matamis at banal na presensya. Hindi tayo umaabsent sa gawain ng mahal na Panginoon. Hindi natin maatim, mga minamahal. Hindi kaya ng ating mga konsyensya, mga minamahal. Amen. Hindi kaya ng ating mga saluubin na umabsent lamang kahit isang beses sa gawain ng mahal na Panginoon, sapagkat nakapokus tayo sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. At pagdating sa gawain ng mahal na Panginoon, talagang all ears. Amen. Talaga yung tenga, yung ating mga isipan, yung ating mga mata, talagang nakapokus lamang sa banal na pulpito. Nakapokus sa sinasabi ng mga nagpapatutuo, sa mga mangangaral, sa lahat ng tumatayo sa banal na pulpito. Mga minamahal. Madali lamang pansinin, mga minamahal, kung hindi na tayo nakapokus, mga minamahal. Amen? At isa pa, mga minamahal, every gawain, seryoso ang mga anak ng Diyos. Amen? Mapa-Miyerkules, mapa-Biyernes, mapa-Linggo. Kahit sa Biyernes, mga minamahal. Amen? Kapag ang Kristiyano, mapapansin natin wala na sa focus, tinutulugan na ang gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Pansinin po natin, mga minamahal, hindi po ito biro, mga minamahal. Amen. Alam niyo po ang kaaway?
sasabihin niya sa ating dakilang Diyos, yung mga tulog akin yan. May isang kapatiran na naginip. Lahat ng tulog, sabi ng kaaway, sa akin yan. Yung mga gising sa iyo yan. Pero yung mga tulog, akin yan, sabi ng kaaway. Mga minamahal, gusto ba natin yun? Pag-aari tayo ng kaaway? Mga minamahal, amen? Sapagkat hindi na tayo nakapokus sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Nakapokus na tayo sa mga bagay na nasa ibabaw ng lupa, mga minamahal. Hindi na sa ating mga kaligtasan. Amen. Ang lahat tayo nagnanais magmana ng buhay na walang hanggan. Subalit, binabaliwala natin, mga minamahal. Amen. Yung ating paglilingkod sa mahal na Panginoon. Hindi natin hinahayaan ang ating dakilang Diyos na imaniobra yung ating mga buhay, mga minamahal. Paano po ba i-drive ng ating dakilang? Paano ba tayo imaniobra ng ating dakilang Diyos? Sa pamamagitan ng pagsunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Amen. Hinahayaan natin ang mahal na Panginoon na siya po yung gumawa sa ating buhay, mga minamahal. Sapagkat nakapokus tayo sa dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Hinahayaan natin ang ating dakilang Diyos. Kapag hindi na tayo nakapokus, amen, lahat ng nasa banal na kasulatan, sinasabing Hebreo 10:25, huwag pabayaan pagtitipon ng mga banal. Amen. Ang iba, hindi na dadalo sapagkat hindi na nakapokus. Amen. Baliwala na ang kaligtasan. Bye-bye kaligtasan na, mga minamahal. Amen. Hindi na nakapokus. Amen. Katulad ng kabayo, mga minamahal. Amen. Sa karera. Amen. Yung kabayo may takip. Mga minamahal. Ang kanyang paningin, diretso lamang yan. Amen. Yung hinete, siya yung nagmamaniobra. Amen. Ganyan tayo, mga minamahal. Yung buhay natin. Yung hinete, ang ating dakilang Diyos. Tayo yung mga kabayo, mga minamahal, na sumusunod lamang kung saan tayo dalhin ng ating dakilang Diyos. Amen. Sabi ng mahal na Panginoon, dumalo lagi sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Sabi naman ng ating sarili, amen, mas gusto natin sa galaan. Amen. Mas gusto natin pumunta sa ibang lugar. Amen. Sapagkat ito yung naturalesa ng ating katawan. Ang gusto ng ating katawan, matulog. Amen. Sabi ng banal na kasulatan, you have to deny yourself. Tanggihan natin ang ating mga sarili. Gusto ng ating katawan matulog, magpahinga, nasa oras ng gawain. Nasa oras ng pangangaral ng ebanghelyo ng kaligtasan. Amen. Katulad ngayon, mga minamahal, sino ang nagmamaniobra ng ating sarili? Ang mahal na Panginoon po ba o tayo? Amen? Makikita naman natin, mga minamahal. Amen. Kapag tinutulugan natin yung gawain ng mahal na Panginoon, sinong nagmaniobra? Ang kaaway. Hindi ang mahal na Panginoon. Dahil ang mahal na Panginoon, ayaw ng mahal na Panginoon na tulugan natin, mga minamahal, ang kanyang gawain. Gusto ng mahal na Panginoon, mga minamahal, na siya ay ating luwalhatiin, purihin, patuloy na pasalamatan, mga minamahal. Sapagkat anong ating maigaganti sa kabutihan ng ating dakilang Diyos? Amen? Pinagaling tayo sa ating mga karamdaman. Mga bulag, nakakita, pipi, nakapagsalita, bingi, nakarinig, pilay, pinalakad, mga minamahal. Binago yung ating buhay, inayos yung ating buhay. Dati-rati wala tayong mga tahanan, dati-rati wala tayong mga sasakyan, wala tayong trabaho, wala tayong hanap buhay, wala tayong pinagkakakitaan. Subalit ngayon pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Ito ba ang ating igaganti, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon? Amen? Ang hihiling ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Mag-focus tayo sa paglilingkod sa Kanya, mga minamahal. Amen. Yung mga titisuran, mga minamahal, amen, hindi natin niya mapapansin. Bakit, mga minamahal? Dahil nakapokus tayo sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Mga kahirapan, amen. Yung karamdaman, mga minamahal, amen. Minsan, dumarating ang karamdaman. Subalit, hindi naman yung grabing karamdaman, mga minamahal, amen. Ubo, sipon, mga minamahal, amen.
Minsan, trangkaso, dulot ng init ng panahon, klima. Amen? Dahil ito, mga minamahal, amen? Ang powerhouse, amen? Ang pastoral house, mga minamahal, amen? Dito tayo pinagagaling ng ating dakilang Diyos. Dito tayo pinalalakas ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Kaya nga, mga minamahal, ang Kristiyano na lagi nakapokus sa mahal na Panginoon, malakas na malakas yan. Mainit na mainit sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen. Hindi yan nanlulupaypay, mga minamahal. Hindi yan nanghihina. Hindi yan nag-aalinlangan. Pag sinabing magbigay, ibigay ang 10 bahagi at handog, mga minamahal. Hindi lamang 20%, 50%, 80%, 90%. Bigay lahat. The more you give, the more you will be blessed. Amen. Lagi sumusunod sa kabanalan na humahayo, mga minamahal. Amen. Humahayo, napakahalaga ng paghayo, mga minamahal. Amen. Wala na tayo sa focus, mga minamahal. Amen. Binabaliwala na natin yung ating mga classmate, ating mga kapitbahay, hindi natin mahayuan, mga minamahal. Amen. Unti-unti na tayong nahuhulog sa silo ng kaaway. Hindi natin napapansin, mga minamahal. Amen. Sinasabi, mga minamahal, Lucas 21:34, datapwat mag-ingat kayo sa inyong sarili, baga mga lugmok ang inyong mga puso sa katakawan at sa kalasingan at sa pagsusumakit ukol sa buhay na ito, at dumating na bigla sa inyo ang araw na iyon na gaya ng silo. Kaya laging sinasabi, mga minamahal, ng ating pong beloved ordained preacher, mag-ingat na mga, baka nag-akalang tayo'y nakatayo, mga minamahal, biglang tayo mabuwal. Amen. Huwag tayong pakampante, mga minamahal. Nasa battleground tayo, mga minamahal. Amen. Nasa battleground, patuloy ang pakikipagbaka natin, mga minamahal. Amen. Lagi tayo nakikipagbaka sa kaaway, mga minamahal. Amen. Oras-oras po yan. Amen. Ang kaaway hindi natutulog, mga minamahal. 24/7, mga minamahal. Amen. Laging umiikot yan, mga minamahal. Tinitignan lagi ang mga Kristiyano, mga minamahal. Tinitignan yung mga nanlalamig na, mga minamahal. Tinitignan yung mga hindi na nakapokus na sa cellphone, mga minamahal. Maging araw ng gawain, mga minamahal. Sa tahanan, nagsi-cellphone na. Sa trabaho, sa school, cellphone na. Pagdating ba naman sa gawain ng malapay noon, mga minamahal, nagsi-cellphone pa rin tayo, mga minamahal. Amen. Sabihin natin, business. Amen. Business. Sino bang nagbigay ng business sa atin, mga minamahal? Amen. Ang mahal na Panginoon po ba, mga minamahal? Amen. Hindi ba tayo inuna ng ating dakilang Diyos, mga minamahal? Hindi ba ibinigay lahat ng ating mga pangailangan? Hindi po ba ibinigay lahat ng ating mga kahilingan, mga dalangin, mga hinaing, mga minamahal? Amen? Hindi ba tayo makukonsensya, mga minamahal? Lagi nating sinasaktan ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Lagi nating pinasasama ang loob ng ating dakilang Diyos. Subalit ang ating dakilang Diyos, dahil sa pag-ibig sa atin, mga minamahal, patuloy tayong inuunawa. Hinihintay lagi yung araw na ibalik natin yung ating mainit na paglilingkod sa Kanya. Yung ating unang pag-ibig sa Kanya, mga minamahal. Amen. Katulad ngayon, mga minamahal, paunti na tayo, mga minamahal. Amen. Ligligan na ito, mga minamahal. Amen. Malapit na. Amen. Anytime now, sabi nga po, mga minamahal, darating na ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sa mundong ating ginagalawan, mga minamahal. Amen. Parte na ng ating buhay ang mga pagsubok, mga problema. Amen. Pinahintulutan niya ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Mas mapalad tayo, mga minamahal, kung meron tayong mga pinagdaraan ng mga problema, mga pagsubok. Bakit? Ayaw ng mahal na Panginoon tayo mawala, mga minamahal, sa paglilingkod. Sapagkat mas lalong may problema ang mga anak ng Diyos, lalong tumatawag sa mahal na Panginoon. Amen. Kung naalala natin si Job, amen, si Job, mga minamahal, inalis lahat ng kanyang kayamanan, kanyang mga anak, maging yung kanyang kalusugan, binigyan siya ng karamdaman, mga minamahal. Amen.
Ngayon, ang kaaway, mga minamahal, ang gagawin ng kaaway, nag-iba ng taktika, mga minamahal. Amen. Dahil ang Kristiyano, habang ang Kristiyano dumaranas ng mga pagsubok, mga problema, lalong binibigyan na mabibigat na mga suliranin ang mga Kristiyano, mga minamahal, lalong umiinit yan, mga minamahal. Amen? Lalong tumatawag yan sa ating dakilang Diyos. Mas lalong umiiyak sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kahit ang kaaway, pagpalain na lang, bigyan ng kayamanan. Amen? Kaya ang Kristiyano, mga minamahal, hindi nawawala sa problema. Amen? Hindi yan nawawala sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Ang dahilan ay problema, hindi po. Madalas na po ito. Ang Kristiyano nawawala sa pamamagitan ng mga biyaya, mga kayamanan. Amen. Busy na sa trabaho, mga minamahal. Amen. Busy na sa pag-aaral. Kaya ang Kristiyano, mga minamahal, nahulog na sa silo ng kaaway, mga minamahal. Nawawala na sa presensya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga po, mga minamahal, amen, kung wala tayo sa mahal na Panginoon, wala tayong magagawa. Mga minamahal, hindi natin kayang lagpasan lahat ng mga problema. Amen. Pansinin natin, mga minamahal, kahit gaano kalaki yung problema, kahit tambakan tayo ng problema, mga minamahal, amen, sinasabi ng banal na kasulatan, lahat ay ating magagawa doon sa nagpapalakas sa atin. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kahit ano pong problema yan, mga minamahal. Amen. Dahil ang mga Kristiyano, mga minamahal, lagi tumatawag sa mahal na Panginoon. Amen. Lalong nagiging mainit sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Hindi pinababayaan ng mahal na Panginoon. Kahit ang mga Kristiyano, mga minamahal, halos bawian na ng buhay, mga minamahal. Amen. Lagi pa rin niyang tumatawag sa mahal na Panginoon. Amen. Kaya nga, nakakatakot, mga minamahal, kapag ang Kristiyano nakaranas ng ginhawa, mga minamahal, nagiging kampante na, mga minamahal. Amen. Yung iba sa atin, bumaba na bilang mga awit. Amen. Bumaba bilang choir, instrumentalist, umalis na, mga minamahal. Iniwan ang tungkulin, mga minamahal. Alalahanin po natin, mga minamahal, hahanapin yan ng ating dakilang Diyos sa atin. Amen. Hahanapin yan. Di ba, ginawa kitang mga awit? Di ba, ginawa kitang manggagawa? Ginawa kitang elders of the church? Amen. Ginawa kitang instrumentalist? Amen. Hahanapin yan, nasaan na ngayon yung iniwan ko sa iyo? Nasaan na yung ibinigay kong talento mo? Bakit hindi mo ginamit, mga minamahal? Amen. Akala natin, simple lang ito, mga minamahal. Hindi po. Amen. Ang mahal na Panginoon ang nagbigay nito sa atin, mga minamahal. Hindi tao, mga minamahal. Hindi tao nagbigay. Ginagamit lamang ang ating pong beloved ordained priest or beloved Ate Vineseer, mga minamahal. Amen. Kinakasangkapanan sila, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos upang yung mensahe ng ating dakilang Diyos iparating sa atin. Nais ng mahal na Panginoon tayong lahat magamit sa kanyang banal na ubasan. Humayo, magpakarami sa binga, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya nga sinasabi, mga minamahal, Pilipos 4:13, amen? Atras po sa Pilipos 11:12, ako na lang po magbasa. Lahat ng mga bagay ay aking magagawa doon sa nagpapalakas sa akin. Hindi sa sinasabi ko ang tungkol sa kailangan sapagkat aking natutuhan ang masiyahan sa anumang kalagayang aking kinaroroonan. Marunong akong magpakababa at marunong naman akong magpakasagana. Sa bawat bagay at sa lahat ng bagay ay natutuhan ko ang lihim maging sa kabusugan at maging sa kagutuman at maging sa kasaganaan at maging sa kasalatan. Kung nakapokus tayo sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen? Ang lihim pala nito, mga minamahal, amen, ay ang ating dakilang Diyos. Amen. Na kapag tayo nakapokus, mga minamahal, amen, lahat ay ating magagawa. Kahit saan tayo ilagay ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen?
sa kasaganaan, sa karalitaan, kahirapan, kadalamatian, amen, sa kagalakan, kalungkutan, sinasabi ng banal na kasulatan, lahat ay ating magagawa. Lahat ito'y ating malalagpasan sapagkat kasama natin ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? At sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen? Lahat, mga minamahal, amen? Lahat daw po ng ating hingin ay tinatanggap natin sa Kanya. Unang 1:3-22. At anumang ating hingin ay tinatanggap natin sa Kanya sapagkat tinutupad natin ang Kanyang mga utos at ginagawa natin ang mga bagay na kalugod-lugod sa Kanyang paningin. Wala po palang problema, mga minamahal. Paghiling pa lang natin sa ating dakilang Diyos sapagkat nakapokus tayo, ginagawa natin ang kalooban ng mahal na Panginoon. Amen? Bigay kaagad ang mahal na Panginoon. Hindi na nagdadalawang salita ang mga anak ng Diyos. Amen. Hindi na aabutin ng 1 taon yung ating mga panalangin, mga prayer requests, mga minamahal. Amen. Kung meron tayong ipinapanalangin ng sister, mga minamahal, sapagkat inuuna natin ang mahal na Panginoon. Nagpo-focus tayo sa paglilingkod sa Kanya. Amen. Ibibigay kaagad ng mahal na Panginoon yung napupusuan natin, yung naiibigan natin, mga minamahal. Amen. Gusto natin ng trabaho, ibibigay yan ng mahal na Panginoon dahil nakapokus tayo sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Amen. Bakit po, mga minamahal? Sapagkat kapag napatunayan ng ating dakilang Diyos na baliwala lahat ng bagay na narito sa lupa, mas iniibig pa natin ang magdanas ng kahirapan. Amen. Na manatili sa piling ng ating dakilang Diyos kaysa pagyamanin na mawalay naman sa piling ng ating dakilang Diyos. Lahat ng bagay na ating nakikita na hindi natin hinihiling, ibibigay yan ng ating dakilang Diyos. Amen. Katulad ni Haring Solomon. Amen. Ano ang kanyang hiniling? Ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang wisdom na pangasiwaan. Amen. Ang Israel. Amen. Kahit ang ating dakilang Diyos nalugod kay Haring Solomon. Amen. Yung mga kayamanan, katanyagan, mga minamahal, kasikatan, karangalan, ibinigay ng ating dakilang Diyos. Ganyan tayo, mga minamahal. Kung ating susundin ang kalooban ng mahal na Panginoon, uunahin natin, amen, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kapag sinabing inuuna natin, mga minamahal, amen, sinasakripisyo natin yung isang araw, amen, sa trabaho, amen, iwanan muna natin sandali, amen. Yung ating mga school, amen, yung pagpasok sa school, mga minamahal, amen. May mga patutuo dyan, mga minamahal. Amen. Sabi nila, mga minamahal, absent sila ng Miyerkules. Amen. Eh pagdating po pala ng Biyernes, may exam po pala sila. Final exam na. Amen. Sabi niya, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala. Amen. Subalit, pagdating ng exam, pagdating ng result ng exam, sino ang nangunguna? Yung Kristiyano na wala ng Miyerkules sa school. Subalit, nasa gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Yung iba, mga minamahal, amen. Ang mahal na Panginoon na po ang nasusunod. Amen. Gaya ng inyong abang lingkod, nagtrabaho bilang isang dicer, mga minamahal. Nagpaalam ako sa aking boss, dadalo ng Miyerkules. Hindi niya ako payagan, mga minamahal. Ginawa ko, mga minamahal, talagang sabi ko, mahal na Panginoon, gusto kong dumalo sa gawain mo. Ayaw kong umabsent sa iyong gawain, mahal na Panginoon. Bahala na kung maratnan ako ng boss na wala ako dito sa pwesto. Sabihin man nila, mga minamahal, mali, totoong mali, mga minamahal. Amen. Subalit, nais nating palugdan ang dakilang Diyos. Sabi ko, mga mahal na Panginoon, pag napuntahan ako dito ng aking boss, wala ako, tanggal ako sa trabaho, bahala ka na, mahal na Panginoon. Ganun ng ganun. 4 years, mga minamahal. Amen. Subalit, kabagan ng mahal na Panginoon, hindi ako tinanggal ng ating pinakamamahal na Panginoon sa trabaho. Bakit po, mga minamahal? Sa tuwing darating yung aking boss, doon sa aking pong outlet, mga minamahal,
Sinatanong ako doon sa aking kapwa dicer, mga minamahal. Nasaan si brother? Ay sir, nandoon sa bodega, nag-aayos ng kanyang mga stock. Subalit absent ako doon sa araw na yun, mga minamahal. Minsan, sabi nung dicer, pumunta yung boss mo dito, sabi niya, mga minamahal, wala kang display. Ang isang dicer, pag walang display ng kanyang mga product, mga minamahal, tanggal agad yan sa trabaho, mga minamahal. Alam niyo po ang ginawa ng dicer? Sa outlet na yun, mga minamahal, hindi po ako nakikipagkaibigan. Ang ginagawa ng ibang lingkod, nag-share. Maglingkod tayo sa mahal na Panginoon. Maglingkod tayo sa mahal na Panginoon, malapit ng kanyang pagbabalik. Pagpapalain ka ng mahal na Panginoon, bigyan ka ng kanyang walang hanggang buhay. Amen. Sa piling niya. Yun lagi ang aking sinasabi sa kanila, mga minamahal. Alam niyo po, mga dicer, hinihipo ng ating dakilang Diyos. Sabi niya, wala kang display ng produkto mo. Ang ginawa ko, sabi niya, dinisplayhan kita. Dumating yung boss, nakita, meron kang display. Purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Minsan, mga minamahal, sabi ng boss ko, ilipat natin yung iyong schedule sapagkat linggo yung aking pong day off, mga minamahal. Yung schedule ng aking day off, linggo. Gusto niya ilipat ng Lunes yung aking schedule sapagkat linggo, dyan sa Unitap, mga minamahal, maraming mamimili. Amen. Kailangan ng mga dicer mag-aasikaso doon sa mga customer, mga minamahal. Ang sabi ng ibang lingkod, mga minamahal, kung aalisin nyo yung aking day off sa linggo, ililipat nyo po ng Lunes. Sabi ko, sir, maghanap na lang po kayo ng ibang dicer. Magre-resign na lang po ako. Kinaumagahan, Lunes, ang sabi ng aking boss, huwag ka nang mag-resign. Hindi ko na ililipat ang iyong day off. Mananatili ng linggo. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamalapeng Diyos. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Sino ang nagsabi, mga minamahal? Marami nagsasabi, marami nagtataka na napaka-imposible ng mga bagay na ito. Amen. Mismo ang banal na kasulatan ang nagsabi, lahat ay ating magagawa doon sa nagpapalakas sa atin. Basta't mag-focus lamang tayo. Amen. Ano mang problema natin ngayon, nasa karamdaman tayo, kahirapan, kalungkutan, lahat, mga binamahal. Amen. Mag-focus lamang sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo po'y tumayo, ating awitan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang Diyos ko ay mabuti, hindi nagbabago, hindi ako iiwan, di rin pababayaan, tagapagligtas at matibay na sandigan, ang iyong kaluwalhatian, aking natatanging yaman. Salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat, sa iyong pagmamahal, sa iyong kabutihan, iaalay sa iyo ang buhay kong ito, ngayon at kailanman. Ang Diyos ko ay mabuti, hindi nagbabago, hindi ako iiwan, di rin pababayaan, tagapagligtas at matibay na sandigan, ang iyong kaluwalhatian, aking natatanging yaman. Salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat, sa iyong pagmamahal, sa iyong kabutihan,
iaalay sa'yo ang buhay ko kito, ngayon at kailanman. Mga minamahal, ang salita ng mahal na Pinoon ay masakit sapagkat itinulad sa isang talim, sa isang espada na magkabila ay talim, mga minamahal. Bakit tayo nakakarinig ng mga ganitong mga pangangaral? Dahil mahal na mahal tayo ng ating dakilang Diyos. Amen. Gusto tayong gisingin ng ating dakilang Diyos. Gusto niyang gisingin yung ating mga natutulog na pananampalataya, mga minamahal. Huwag ikasasama ng loob, mga minamahal. Bagkus, patuloy tayong magpuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Lahat tayo, para sa atin lahat ang salita ng mahal na Panginoon. Walang kinikilingan, mga minamahal. Walang pinipili ang salita ng mahal na Panginoon. Maging ang iyong abang lingkod, sakop ng salita ng mahal na Panginoon. Alam niyo, mga minamahal, kami man ay nasasaktan. Hindi namin ibig na tayo na kami makasakit, mga minamahal. Subalit ito ang mensahe ng ating dakilang Diyos. Dahil mahal na mahal tayo ng ating dakilang Diyos, ayaw tayong mabuli doon sa dagat-dagatang apoy. Gusto ng ating dakilang Diyos, magmana tayo ng buhay na walang hanggan sa kanyang piling. Amen. Na ating makasama ang ating beloved pastor, beloved Mama Dir, na nagsakripisyo nung sila ay kapiling pa natin, mga minamahal. Panahon na, mga minamahal, ibalik natin yung ating unang pag-ibig sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Dumanas man tayo ng hirap, ano ang ating mapapala, mga minamahal? Yumaman man tayo, magtamo man tayo ng mga kayamanan, mapasa atin man lahat ng kayamanan sa buong sanlibutan. Kung itapo naman yung ating kaluluwa sa dagat-dagatang apoy, mawala tayo sa piling ng ating dakilang Diyos. Kung inyong tatanungin ang inyong abang lingkod, nanaisin ko pa ang maghirap, dumanas ng kahirapan, nakapiling ang ating dakilang Diyos, kaysa magtamo ng kayamanan, mawalay sa presensya ng ating dakilang Diyos. Ang Diyos ko ay mabuti, hindi nagbabago, hindi ako iiwan, di rin pababayaan, tagapagligtas at matibay na sandigan, ang iyong kalawalhatian, aking natatanging yaman. Salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat, sa iyong pagmamahal, sa iyong kabutihan, iaalay sa iyo ang buhay ko gito, ngayon at kailanman. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Diyos ko ay mabuti, hindi nagbabago, hindi ako iiwan, di rin pababayaan, tagapagligtas at matibay na sandigan, ang iyong kaluwalhatian, aking natataging yaman. Salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat, sa iyong pagmamahal,
sa iyong kabutihan, iaalay sa iyo ang buhay kong ito, ngayon at kailanman. O dakil mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Peso Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Waldi Estrada Almena, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagsisisi, nagpapakumbaba, hallelujah, umihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga pagkukulang pagkakasala. Mahabag ka sa bawat isa sa amin, Malapinoon. Lalo na po sa iyong abang lingkod, Malapinoon. Batid mo po, Malapinoon. Hallelujah. Ang nasa aming mga kalooban, sa aming mga puso. Hallelujah. Aliwin mo kami, Malapinoon, ng iyong Santong Espiritu. Patuloy mo po kaming palakasin, Malapinoon. Mabag ka sa bawat isa sa amin, Malapinoon. Alisin mo po, Malapinoon, mga panlulupay-pay, panlalamig ng bawat isa. Ibalik mo po ang unang pag-ibig, ang init, Malapinoon, ng pag-ibig ng bawat isa. Pagdingasin mo po ito hanggang simuling pagbabalik, Malapinoon. Pagalingin mo po ang aming mga karamdaman. Lutasin mo aming mga problema, Malapinoon. Pagpalain mo po ang bawat isa, nabigyan ng matahanan, ng mga trabaho pagkakitaan ng bawat isa mga wala, Malapinoon. Patuloy kaming panghawakan hanggang simuling pagbabalik sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Waldi Estrada Almena. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ating pong ipatong mga minamahal ang kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte ng may karamdaman. Bigkasin po natin isa-isa lahat ng mga demonyo ng karamdaman. Ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit ng ulo, panlalabo ng mata, dulot ng katarata, panlalamig, panlulupaypay, mga panghihina, cast out in the mighty name of Jesus. Sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, kidney trouble, liver cancer, ulcer. Hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Ating po munang palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. 3 times jump, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Sabay-sabay po tayo, mga minamahal. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah.